Wala nang ikutan, wala nang iyutan. Ang uso ngayon, pick up lines! Maglalaban ngayon sa pick up. Puta! Tahimikan. Ika, Tundo, Bulacan. Dito, Kayuma. Jimboy, anak ni Sasot. Yo! Kapi ka ba? Oy! Ano mo? Puntaan natin. Dito sabay natin, Red corner. Dito ngayon si Boy Adudis. Yo! Lakas ng hangin. Simulan natin sa Jack M. Pook. Dahil. Jack M. Pook. Jack M. Pook. Salo ko, pre. Siyempre, mauna. Siyempre, mawawala ba? Kung nag-iisang reyna ng pick-up line, si Boy Avatar. Yo! Boy Avatar, wanted. Unahin natin si Tira si Boy. Yo! Simulan mo na. Mga kaibigan na. Simulan mo na. Go. Jimboy. Boom! Kangkong ka ba? Bakit? Kasi, andun na si Berting, naghihintay. Ang pinangat mo, pasok na pasok sa poet ng Berting. Simulan natin kay Boy. TikTok ka! Ikagumulos ka ba? Bakit? Mukha kasing toro. Mukha ba? Ang ganda ng pangat mo. Sige, pagtuloy natin kay anak ni Sasot. Pali ka ba? Bakit? Go! Go! Kasi, naghihintay na yung gagapas sa'yo. Ang pinangat mo, Jimboy. Anak ka talaga ni Sasot. Kung hindi mo anak, asawa mo. Woo! Dito na tunay na asawa ni Sasot. Go! Party ka ba ng kotse? Bakit? Oh! Uy! Ay, hindi na ako. Bakit? Mukha kasing tambutso. Tahimikan. Tignan natin kung sino ang ano. Umpisa natin kay Isa ka din nila. Bobo! Sa asawa ni Sasot! Si Boy Pick Up basta! Pag natalo mo si Boy Pick Up, ikaw ang challenger, pare! Asa si Boy Pick Up? Asa na si Boy Pick Up? Ito na, ang nag-iisa, hari ng Boy Pick Up, si Boy Adidut! Yo! Basta na! Boom! Boom! Sino magdadalita na ano? Sino mauna, Boy? Adidut! Sino